what's up mga kabisyo? Kumusta kayo dyan? Check the mic and make sure it sound right, Raf. So, boy. panibagong araw, panibagong vlog na naman. So, ito na naman. Ngayon, nagpapasaway na naman si Marz Raf mga kabisyo. So, mga kabisyo, pasensya na po na hindi po ako nakapag-update sa aking channel dahil po ay may mga circumstances lang po akong dinaranas ngayon. So, salamat pala sa mga kaibigan kong YouTuber dyan. Salamat din sa aking mga truly friends po na sumusuporta po sa aking channel. At walang humpay na sumusuporta po sa akin. So, ngayon mga kabisyo, gagawa tayo ng unboxing po ng brand ng LG. Hindi po ito sponsor ng LG. So, mag-unboxing lang tayo ng LG RM2 high-powered speaker system. So, ito mga kabisyo, sinishare ko lang kasi sa inyo to. Kasi po ay mas maganda kasi ito pang live stream na speaker. So, hindi siya mahal, hindi siya kasya lang po sa bulsa to. Pero maganda yung quality niya. So mga kabisyo, salamat talaga sa inyo dyan at sana subaybayan nyo ako. At yung mga bagong hindi pa ka-subscribe sa akin, please hit the notification bell para updated ko sa mga video na upload ko. At thank you pala sa mga truly friends na support ako dyan at malapit na pong matapos yung WH ko. So thank you mga kabisyo at tara na, simulan na natin ang unboxing natin sa ating speaker or LG speaker high powered system. So ito na nga mga kabisyo, simulan na natin, tara! So ito na nga mga kabisyo, bubuksan na natin mga kabisyo yung ano natin, yung LG natin mga kabisyo. Ito mga kabisyo, malaki-laki siya mga kabisyo. Malaking box siya mga kabisyo. Tingnan nyo mga kabisyo. Malaking box siya mga kabisyo. So, tingnan nyo mga kabisyo. Malaking box siya. Pero yung box ng malaki pero sa loob hindi na masyado. So, tingnan natin mga kabisyo at iti-testing natin yung quality nito. So, wait lang mga kabisyo kung ano ba ito. Ayun! So, ito na mga kabisyo. Buksan na natin mga kabisyo. Here we go mga kabisyo. Ito na, i-open na natin mga kabisyo. At na-open ko na talaga. It sound right, boy. Ito mga kabisyo, ang ano po, LG po na speaker, high powered speaker. So ito yung wire niya para sa likuran mga kabisyo. Ano siya mga kabisyo? Ito yung manual mga kabisyo. Ito yung manual niya. So wala siyang masyadong accessories na hintay. Pero may number siya sa kanyang wire. So ito na mga kabisyo. Open na natin. Yun mga kabisyo, naka-open na mga kabisyo. Ito na. So, malaki siya mga kabisyo. Makita niyo malaki siya, pero hindi masyadong malaki. Tama lang. So, ito nga mga kabisyo, may gulong pa pala siya dito. Maganda pala siya pinahintay. Oh, lakas ng current mga kabisyo. Lakas ng current. So, dito mga kabisyo, makikita nyo dito. So, ito mga kabisyo, tingnan nyo. Ang ganda mga kabisyo, diba? So, pang ano talaga siya mga kabisyo. Maganda talaga siya. Tingnan mo. So, sa likuran mga kabisyo, may master volume siya. Ayun, may master volume. Tapos may ECN siya sa yung wire niya. May SD card din siya. May USB din siya. So pwede din siya pang kasi may RCE pala siya dito. Ito. Ayan, yung
gustong dagdagan ng speaker, or pwede din na DVD or diretso sa TV. So maganda siya talaga mga kabisyo. Hindi naman siya masyadong mahal, hindi din siya masyadong mura. So tama lang to mga kabisyo. So maganda to mga kabisyo, pang live stream to mga kabisyo. Itong speaker ko to. So mga kabisyo, testing nga natin to mga kabisyo kung maganda bang sounds nito. Dali lang mga kabisyo. Subukan natin. Wala siyang option na pero may SD card siya dito saka USB. So try natin ito. So try natin i-Bluetooth. So try natin for USB. Yan, for USB. Hindi yan mga kabisyo ha. It sound right, boy. Maganda siya mga kabisyo. Ang ganda talaga mga kabisyo. Malakas siya mga kabisyo. May bass din siya. May balance po siya sa music. So mga kabisyo, maganda siya talaga. So hindi ako talaga na-worry na bibili ko to. So mga kabisyo, thank you so much mga kabisyo sa support sa ating unboxing ng araw na ito mga kabisyo. At satisfied ako sa performance ng LG. So mga kabisyo, thank you so much mga kabisyo, at hopefully sana nagustuhan ninyo yung simpleng unboxing ng LG R82 speaker system ng LG. Ayun. So high powered po na speaker ng LG. So thank you mga kabisyo. And thank you so much po sa mga nag-subscribe dyan at sa mga bago dyan. Thank you so much po sa support ng ating channel. So, thank you mga kabisyo. Bye-bye!